Magandang araw mga bata! Ako si Chevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag for Ngayong araw, ang bidang gamot ay Amlodipine. Ang Amlodipine ay isang maintenance na gamot sa alta presyon o sa high blood pressure. Ating aalamin sa video na ito kung paano nga ba napapababa ng Amlodipine ang blood pressure. Ano ang mga side effects ng amlodipine ano ang mga brands at presyo ng amlodipine sa market? At ano ang mga dapat tandaan habang umiinom ng amlodipine? Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me! Bago pa man natin kilalanin ang gamot na amlodipine, atin munang alamin ano nga ba ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na alta presyon o high blood pressure. Ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na high blood pressure ay isang cardiovascular na sakit na dulot ng paulit-ulit at pamalagi ang pagtaas ng blood pressure. Ito ay nangyayari kapag may abnormalities sa either sa apat na blood pressure control site. Ang apat na blood pressure control site ay ang mga sumusunod. Una, arterioles. Pangalawa, post-capillary venules or tinatawag na capacitance vessels. Pangatlo, ang heart. At ang pangapat ay ang ating kidney. Kapag normal ang functions ng apat na parting ito ng ating katawan, ay mapapanatili o namimaintain ang normal blood pressure. Ang hypertension ay usually cause ng multifactorial abnormalities. Kapag may abnormalities ang isa sa apat na blood pressure control site o higit pa, nagdudulot ito ng pamalagiang pagtaas ng blood pressure. Maaari ding dahilan ng hypertension ay genetic factors, meaning ang hypertension ay namamana. Idagdag mo pa ang psychological at environmental stress at dietary factors, specifically ang mataas na sodium intake na nagdudulot ng pagtaas ng blood pressure. Ang pressure sa dugo ay dulot ng force o lakas ng pagpump ng ating heart para ma-deliver ang dugo papunta sa iba't ibang parte ng katawan kung saan ito kailangan. Napaka-importante na mapanatili ang normal na blood pressure sa katawan upang maideliver ng tama at on time ang dugo sa lahat ng body organs at tissues at maiwasan ang pagkasira ng blood vessels o daluyan ng dugo. Anong blood pressure ba ang maituturing na high blood pressure na nangangailangan ng uminom ng maintenance na gamot? Ang JNC o ang Joint National Committee ay isang regulatory body na nakafocus sa prevention, detection, evaluation at treatment ng high blood pressure. Ang normal na blood pressure ayon sa latest JNC ay less than 120 mm of mercury systolic pressure at less than 80 mm of mercury diastolic pressure. Kapag ang systolic pressure ay 120 hanggang 139 at ang diastolic pressure ay 80 hanggang 89, ito ay pre-hypertension. Kapag ang systolic pressure ay 140 hanggang 159 at ang diastolic pressure ay 90 hanggang 99, ito ay stage 1 hypertension. Kapag ang systolic pressure ay 160 hanggang 179 at ang diastolic pressure ay 100 hanggang 109, ito ay stage 2 hypertension. Kapag ang systolic pressure ay above 180 at ang diastolic pressure ay above 110, ito ay hypertensive crisis. Ayon sa latest JNC, maaari nang mag-umpisang uminom ng maintenance medicine kapag ang blood pressure ng mga adults na 60 years old at higit pa ay 150 over 90 mmHg o higit pa. Sa mga may edad naman ng mas bababa kisa sa 60 years old, Maaari lang mag-umpisang uminom ng maintenance medicine kapag ang blood pressure ay 140 over 90 mmHg o higit pa. Ang hypertensive crisis ay nangangailangan ng agarang gamot at nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Napaka-importanteng uminom ng maintenance na gamot upang ma ang normal blood pressure at maiwasan ang mga komplikasyon ng mataas na blood pressure. Ito ang ilan sa mga komplikasyon ng high blood pressure na mararanasan kung hindi umiinom ng maintenance na gamot. Ang tuloy-tuloy na pagtaas ng blood pressure ay magre sa multiple organ damage sa utak, heart, mata, kidney at reproductive system. Maaari itong magresulta sa stroke, pagkabulag, pagtaas ng sugar levels o diabetes, heart attack, heart failure at kidney failure. Ayon sa isang pag-aaral, pangalawa ang high blood pressure sa dahilan ng pagkasira ng kidney. 29% ng mga pasyente na may chronic kidney disease ay resulta lamang ng hindi pagkontrol ng blood pressure ng mga pasyenteng may hypertension. Kaya, napaka uminom ng maintenance medicine para sa hypertension upang mapanatiling normal ang blood pressure at para maiwasan ang mga complications na aking nabanggit. Ngayong alam na natin kung ano ang hypertension at ang importansya ng pag-inom ng maintenance na gamot laban dito, alamin naman natin kung ano nga ba ang mga maintenance na gamot laban sa hypertension. Ayon sa Joint National Committee, ang first line drugs o ang drugs of choice para sa high blood pressure ay ang mga sumusunod. Una, thiazide. Pangalawa, calcium channel blocker. Pangatlo, ACE inhibitor at pang-apat angiotensin receptor blocker. Ang focus natin sa video na ito ay ang mga calcium channel blockers, specifically ang gamot na amlodipine. Ang amlodipine ay isa sa pinakapaboritong ireseta ng mga doktor sa mga pasyenteng may alta presyon. Paano nga ba napapababa ng amlodipine ang blood pressure? Ang amlodipine ay under sa group na calcium channel blocker. Ang calcium ay isang importanteng ayon na tulong sa pagkontrak ng muscles sa ating puso kapag ito ay nagbibit at pagkonstrik o pagsikip ng daluyan ng dugo. Ang sobrang calcium sa heart muscles at arteries ay magdudulot ng pagkonstrik ng arteries o daluyan ng dugo na magre sa high blood pressure. Ang mechanism of action ng amlodipine ay pinipigilan niya ang calcium sa pagpasok sa cells ng ating puso at arteries sa pamamagitan ng pag-block ng calcium channel. Ito ay magresulta sa pagbaba ng calcium sa heart muscles at arteries kaya nagiging maluwag ang daluyan ng dugo at bumababa ang blood pressure. Mayroong dalawang formulation ng amlodipine sa market ang amlodipine 5 mg at amlodipine 10 mg. Ang pag-inom nito ay nakadepende sa reseta ng doktor. Habang umiinom ng maintenance na amlodipine, napaka-importante ang tuloy-tuloy na pagmonitor ng iyong blood pressure. Dahil halimbawa, ang reseta ng doktor sa iyo ay 5 mg at hindi pa din bumababa at nagiging normal ang iyong blood pressure, maaari itong palitan ng doktor ng 10 mg. Kaya, ugaliing i-monitor ang blood pressure at mag-follow up check-up sa doktor every 3 months. Ito ang ilan sa mga amlodipine brands na available sa Philippine market. Norvasc Vasalat Ampicil Cardiovasc Amlocor Provasc Daily Vasc Norvatrol at Amlothex. Ang pagpili ng brand ay nakadepende sa iyong budget. Ang mga brands na aking nabanggit ay mga FDA-approved brands. Kaya, nakasisiguro kang pareho ang bisa ng mga brands na ito. Kung ikaw ay nagtataka, bakit mas mahal ang mga branded kisa sa generic na gamot? Alamin ang kasagutan sa video na ito. Ang lahat ng gamot ay may kaakibat na side effects. Ito ang ilan sa mga side effects ng pag-inom ng amlodipine. Una, hirap sa pagpupo o constipation. Pangalawa, pagkahilo o dizziness. Madalas itong nararanasan kung ang pasyente ay bigla ang babangon mula sa pagkakahiga. Maaari itong maiwasan sa pamamagitan ng dahan-dahang pagbangon mula sa pagkakahiga. Pangatlo, palpitation o malakas at mabilis na heartbeat. Pang-apat, panghihina o fatigue. Pang-lima, flushing o pamumula ng mukha. Pang-anim, pananakit ng ulo. Pagsusuka, rashes at pamamanas o edema. Kung halos lahat ng mga side effects na aking nabanggit ay iyong nararanasan, Maanong mag-follow up check up agad sa doktor upang mapalitan ng iyong maintenance na gamot. Ang amlodipine ay isang prescription drug, meaning hindi ito mabibili kung walang reseta. Kaya ang tamang pag-inom nito ay sundin ang reseta ng doktor. Huwag mag-self-medicate. Totoo bang nakakasira ng kidney ang mga maintenance na gamot para sa hypertension? Ang prolonged use ng mga antihypertensive drugs o maintenance na gamot para sa hypertension ay maaaring magdulot ng pagkasira ng kidney. Ito ay dahil sa pag-alter o pag-iba ng functions ng kidney para mapanatiling normal ang blood pressure. Sa katagalan, magre ito sa chronic kidney disease. Para maiwasan ang side effect na ito, Ugaliing mag-follow up check-up sa doktor para ma-detect ang possible organ damage at maiwasan at maagapan ng mas maaga. Ating alalahanin na kapag hindi kinontrol ang pagtaas ng blood pressure, ito ay makakasira din sa kidney. So, let's put it this way. Kapag palagi ang mataas ang blood pressure at hindi ka uminom ng maintenance medicine, ay mabilis na masisira ang kidney. Ang pag-inom ng maintenance ay nagpapabagal o nagpapatagal ng pagkakaroon ng complications na pagkasira ng kidney. Ang high blood pressure ay isang silent killer. Ito ay isang irreversible na sakit. Meaning, hindi na maibabalik pa sa normal ang blood pressure kung walang tulong ng maintenance medicine. Ang goal ng maintenance na gamot ay iprolong ang buhay ng mga may high blood pressure sa pamamagitan ng pagkontrol ng blood pressure at pagpapatagal ng pagkakaroon ng complications. Kaya, kung titingnan natin ang binipisyo versus sa risk, mas mainam na mag-take ng maintenance medicine kasabay ng regular medical check-up sa doktor. Mahalagang paalala! kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam! Magandang araw mga bata. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasihan, huwag kalimutan i-subscribe at i ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam!